of the most preventable yet most deadly cancers among women. Together with the Philippine Cancer Society, along with early screening, HPV vaccination, and community education, we can save lives and empower women to take control of their health. I'm Angelique Lazo, and this is In Person. To share more about cervical cancer awareness, the city's ongoing initiatives, and what's planned for 2026, let us all welcome in person Quezon City Councilor Charm Ferrer. Good evening, Councilor Ferrer, and welcome to our program tonight. Okay, it's nice to have you here. Kayo'y isang cancer survivor. Kailan naganap ito? I cannot call myself pa po right now na cancer survivor. Siguro po cancer warrior. Warrior? Yes po. Nalaman ko na may cancer ako March 2020 during pandemic. So that was almost 5 years ago na rin po. So by March this year, ma-declare na akong cancer-free. How nice. Hopefully. But how did you know na meron kang ganito, cervical cancer? Paano ka? Yes po. Paano mo nalaman? May mga symptoms ba na napansin mo, nakakaiba? During pandemic po kasi, ito yung time na lahat nasa bahay lang tayo. Pero unfortunately sa akin po kasi, there was no symptoms at all. Yung normal lang na kaka-menstruation ako buwan-buwan, ganun pa rin. Medyo mas malakas lang siya or lumakas lang ng konti. And meron pa nga po akong funny story dyan eh. I was in the gym during yung time na sabi ko gusto ko na magpa-check up talaga. Kasi habang nagko-crossfit ako, bigla na lang sumakit yung ulo ko ng sobra-sobra. So pag sakit ng ulo ko, sabi ko parang hindi na normal. Nagpa-check muna ako, baka may COVID ako. Pero wala naman daw COVID. And then tinanong sa akin kung ano pa yung mga history. So sinabi ko nga may tita died from cervical cancer. So sabi ko, I think baka, kasi syempre chinek po lahat. And yung tinignan na po yung sa reproductive. So sabi ko meron akong myoma as far as alam ko, and I have one daughter. So sabi nila parang pa-biopsy daw. Yung pina-biopsy, sinabi sa akin, stage 2B. Cervical cancer. Agad-agad. Tapos after mga ilang days lang, sabi sa akin, kasi may mga previous na may mga test din po eh, after na, subsequent test eh. Sinabi naman sa akin, stage 3C na siya. Wow, ang bilis. Ang bilis. So sabi sa akin, parang usually po kasi ang mga chemotherapy natin, di ba, 21-day cycle. Yung sa akin po, every 7 days kailangan. Oh, weekly. Weekly. So magkaroon po yan ng, ng 32 radiation, 4 brachytherapy, and 6 chemotherapy. I see. Walang ano po siya, hindi po siya yung mga, usually po kasi pag cervical cancer, ang mga symptoms niyan, nahihirapan sa pagtatalik or malakas yung excessive bleeding. Sa akin kasi, since solo parent ako, iwalay po ako, yung time na yun, hindi ko nakikita yung mga ganong symptoms. Wala po talagang symptoms, except lagi na ako nahihilo. So dahil daw po nga naubusan na pala ako ng dugo, and twice po ako hinimatay, kailangan ko na ng mga blood donations talaga po ng time na rin yun. So, gaano katagal nag-last to? Was it like over a year or 2 years yung treatment mo? Hindi po. Ano lang siya, less than 1 year. Okay. Yung treatment po niya, kasi every week nga po yun, nagkakaroon lang kami ng walang treatment kapag wala mababa yung hemoglobin, hematocrit, mahina po yung mga treatment. Lahat po ng test ko, pag hindi maganda, so skip muna ng chemo ng 1 week. So next week siya, kasi kailangan mo nang pataasin muna ulit yung resistensya. Yeah, so it was quite an ordeal for you, no? Of course. Okay, paano nabago yung sakit na ito ang pananaw ninyo sa buhay at gayon din ang paglilingkod ninyo sa bayan bilang isang public servant? Yung time po kasi na nalaman ko, na-diagnose akong cervical cancer, isa na po akong frontliner. Isa po akong barangay kagawad during that time. So sabi ko nga, hindi naman alam ng mga tao sa paligid ko na I was undergoing cervical cancer treatment. So ginagawa ko, pa rin kami ng goods as counselor. And
parang sa akin, ako yung nagiging advocate for this cervical cancer. So yung awareness din, nag-umpisa na rin po niya after ko rin talagang pagdaanan lahat ng mga treatments. It's very rare na pinag-uusapan nga ito, ano? And timing naman dahil ito ngayon yung awareness month, na health awareness month na tinututukan natin. Looking back, and even up to now, ano yung mahirap na yugto o pinakamahirap na yugto na dinaanan mo sa iyong cancer journey at paano mo nalampasan yun? Ang pinakamahirap po during that time is yung malaman mo na may cancer ka. Kasi syempre, like what I said kanina, di ba, isa akong solo parent. So I was thinking, yung nalaman ko nun, paano yung anak ko? Paano siya magsusurvive? And then, I was also thinking about my auditing firm, yung mga trabaho, yung mga ganyan. Parang, Lord, what's next ngayon, di ba? Pero, by God's grace, na lagpasan naman po siya. Okay, so ito nga, tinuloy mo na at naging counselor ka na, no? Nagbalik ka sa public service. Paano mo ginamit at ginagamit ang personal experience mo para mas mapaigting pa ang mga programang pangkalusugan, lalo na para sa mga kababaihan ng Quezon City? Right after po ng ng mga treatments ko, syempre yung naging counselor ako, sinabi ko nga sa mga tao na isa akong warrior. So, I made sure na every month or every week, meron po kami mga cervical cancer free na mga screening, breast cancer screening, meron po kami yung mga awareness po talaga, yung knowledge talaga. Alam mo, yun ang kulang kasi, yung information dissemination. So, second po niyan, naglabas po kami ng mga resolution and ordinances na makakatulong for that for this topic rin po. Example po, di ba, during that time kasi naramdaman ko na ang hirap pala ng kulang sa dugo. Maraming namamatay sa cervical cancer, not only because of cervical cancer, pero kasi during chemo, bumababa po yung resistensya mo eh. So sabi ko, ang hirap pala ng kulang ang dugo. Kasi ilang beses ako hinimatay dahil sa kulang ng dugo. So, kailangan mo ng transfusion? Yes. So sabi ko, sige, gumawa ko ng isang ordinance, ng isang resolution, urging all barangays po na every 3 months na magkaroon ng blood donation. So siya nag-trigger doon. Pangalawa, nalaman ko yung mga history din at mga kwento rin na mga kapwa ko cervical sa mga taong may cancer, whatever cancer it is. So sabi ko, sige nga, gagawa ako ng ordinance ng anti-bullying against cancer survivor patients and the like. Kasi may mga history po or may mga kwento po sa amin na naaakit lang ng bus dahil syempre kalbo sila or meron sila kinatatakutan ng mga tao. Yung kanya madumi ang kamay or ganito dahil nangingitim po yung mga akala nila madudumi lang pero nangingitim eh. Marami po kasi negative symptoms or mga nakikita po sa katawan na nag-iiba. So, nabubuli din talaga. Sabi namin, it's about time na protektahan naman natin yung mga karapatan ng mga may cancer. So, isa po yun. And Did you personally experience that? Did you also of course, especially po sa cervical cancer. Kasi akala ng iba, pag sinabi nating cervical cancer, may kinalaman na yan sa pagtatalik or minsan, misconception, baka meron kang STD, HIV, HPV kasi ang cervical cancer po sa nakukuha from HPV, human papillomavirus. Pero hindi naman siya lagi na it's not a kind of it's way different from STD or HIV. So siyempre yung mga tao nabubuli ka, iniisip na baka ito ay ganito or ganyan. Marami rin po talagang pinagdaanan. Pero imbis na malungkot ako during that time, yun yung nag-trigger sa akin na kailangan protektahan yung mga katulad kong kababaihan. Yes, kasi di ba yung iba, of course, they try to hide yung mga bald spots, di ba? Kung minsan maganda sana kung merong mga maganda yung wig, for instance, o yung mga bandana, no? Pero even then, talagang yung self-confidence ko minsan din nababawasan. Tapos pupunahin ka pa ng tao. So, meron na ngayong ordinansa na bawal na mag-bully kapag ganun. Anti-bullying against like how? Ano ba yung, na-describe ba kung ano yung mga
bullying techniques na kasama dyan sa ordinansa? Kasi po during our public consultation, nag-invite po kami ng iba't ibang tao pong mga naka-experience ng pambubuli talaga, especially here in Quezon City. Example po yung mga tao na sa school, minsan lalo na yung mga kabataan, na pag nasa school po, pinagtatawanan dahil nag-iiba itsura. Alam niyo po kasi pag may cancer ka, pwedeng sobrang payat mo, pumapayat ka, sobrang tumataba ka, yun pa lang Yung minsan tinatanggal sa trabaho. Meron yun po dahil sabi daw nila, nako, hindi na makapagtrabaho yan dahil may cancer yan. Inuunahan na sila. Inuunahan na. Pinapatanggal na kagad sa trabaho. So sabi namin, hindi Kasi ako, living testimony po na kahit na nag-undergo ako ng treatment, I was continuously working during that time. So kahit na sabihin po natin na nagkikimo ako, nag-radiation ako, tuloy-tuloy pa rin po yung trabaho na ginagawa ko dahil kaya And for me kasi, gusto ko rin kasi kung may nagpaprotekta sa mga taong may cancer, sila rin mismo, yung mga warriors, yung mga survivor, mararamdaman nila na pwede pa rin pala maging normal ang buhay mo. Kahit may cancer ka na, magiging productive ka, hindi hihinto ang buhay sa pagkakaroon ng cancer. And in fact, dapat nga meron kang pinaglalaanan ng ibang panahon. Kasi kung nagko-concentrate ka lang sa sakit, di ba, sa takot, anxiety, mas lalo kang hindi gagaling. Yes po. No? Kasi karamihan naman ang namamatay sa cancer, yun ang lagi ko nga sinasabi. Ang namamatay sa cancer is yung mga untreated cancer. Pero kung mag-undergo ka ng mga treatments, may chance na mabuhay ka at malaki ang chance na gumaling ka. Kailangan lang talaga is protektahan. And third po, nagkaroon kami ng mga ano po yan. Siyempre, wala po tayong batas, comprehensive law for cervical cancer. Kasi pag nagkakaroon ka ng specifically for cervical cancer, pag nagka-cancer ka, karamihan, pag mahirap ka, lalo na po yung mga mahihirap, hindi nila alam saan sila pupunta. Anong gagawin lang next? Akala nila, pag nalaman na may cancer na, mamamatay na ako, hindi na buhay. Goodbye na sa mundo. Goodbye na. Tapos sabi nga namin, hindi, kailangan pala, step by step, alam din nila kung anong gagawin. Like patient navigators. So, saan ka pupunta? Saan ahensya? Anong pwedeng gawin? Anong tulong ng gobyerno magagawa? Sino ang mga tutulong sa'yo? Kasi po sa ngayon, karamihan po ng mga advocates are in breast cancer or different kinds of cancer. But for cervical cancer itself, kakaunti lang po kami mga nag-advocate talaga na tulungan din po yung mga pasyente na tumapang, na kaya mong mabuhay. Because as of now, second na deadliest cancer is cervical cancer. And ang nabubuhay sa cervical cancer is kukunti lang po talaga. Minsan sinasabi nga ng iba, may mga doktor yung sabi sa amin, less than 10% ang nabubuhay. So sabi namin, kung may less than 10%, kailangan, during that time pala, kailangan ngayon talaga, pinupush natin silang, lalo pong lumakas ang mga loob nila. Okay. At paano kaya binabalanse ang self-care ni Councilor Charm at yung mabigat na responsibilidad sa pagiging isang halal na opisyal na lungsod at ilang pa mga bagay nais nating malaman sa pagbabalik ng In Person. Susunod sa Patubig sa Bagong Pilipinas. May araw ating sasaliksikin ang hindi matatawarang kontribusyon ng kababaihan sa mundo ng irigasyon. Aside from infra kasi, ang objective ng ating NIA is mabigyan sila ng additional income to uplift their living condition. Marunong naman ako, sir, kahit na magtabas ng pila-pila tsaka sa panahon ngayon, kaya din ng babae yung magiging farmers. Kasama si Aljo Bendijo at Joey Capisonda. Patubig sa Bagong Pilipinas. Ngayong Sabado, alas 4:30 ng hapon sa PTV. Nagbabalik ang In Person at ngayong gabi kasama natin si Quezon City Councilor Charm Ferrer. Okay, yung pong nabitin natin na tanong kanina, no? Paano nyo binabalanse ang self-care, syempre pangangalaga sa sarili at yung responsibilidad ng pagiging isang halal na opisyal ng lungsod? Sa ngayon po, ang ginagawa ko po, I make sure na everyday meron akong gym pa rin. Everyday, kasi ano po yan I used to do CrossFit before. So ngayon, ang nagiging routine ko na 5
a.m., syempre sa daughter ko muna yan, hanggang makapasok siya ng school. And then pag nakapasok na siya, diretso na po ako gym. 3 times a week, nagko-crossfit pa rin po ako. And then pag wala sa crossfit, nag-running. Ngayon, next month, meron kaming high rocks competition po. So, yun yung something na sabi ko nga, pag maayos ang mental health mo, ang physical health mo, lahat yan kakayanin mo pa rin ayusin yung yung May mga order ang buhay. Yes, yan yun po yun. At syempre, aside from the gym, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa public service. Hindi po nawawala dahil naging advocacy na po natin na tumulong rin po sa mga tao. Okay, so Councilor, paano nyo ipapaliwanag sa ating mga taga-subaybay kung paano gumagana itong intensified cervical cancer screening program ng Quezon City? Saan ito matatagpuan at sino ang pwedeng magpa-test? Okay po. Ang Quezon City po ngayon, tuloy-tuloy po ang mga libreng screening, both in cervical cancer and breast cancer screening. Tuloy-tuloy po yan, meaning every week, every month, meron po kami mga nakaschedule na barangay. Lahat po ng mga barangay po, libre po. Basta any person po 40 years old and above, pwede po ang libre po ang pap smear. Libre rin po ang cervical cancer screening po sa lahat ng kababaihan. And nagbibigay rin po tayo ng community-based po na HPV vaccination for 9 to 40 years old na kababaihan. And umiikot ito sa iba't ibang barangay ng Quezon City. Okay. Nung una po kasi, especially during pandemic, it was really community-based lang. Pero because of the, isa po sa ginawa po kasi ng DOH ngayon, ginawa na po siya, binalik na po sa school-based dahil tapos na po ang pandemic. So, ginawa po namin, nakipag-ugnayan po kami sa DOH. Ang sabi naman po is, tuloy-tuloy sa, sa school-based. Pero, ang ginawa po ng Quezon City, may school-based na po na vaccination for HPV. Pero kami po, meron naman kaming community-based. So, sa mga babae po na 9 to 14 years old at gusto po HPV vaccine, punta lang po kayo sa mga health centers at libre pong binibigay here in Quezon City. At yun talaga makakapag-prevent ng cervical cancer, ha? So beyond 15, wala ng vaccination? Actually, kahit ilang taon po pwede po talaga. Pero ang batas po kasi natin dito sa Pilipinas, ang binibigay lang po muna natin is 9 to 14 years old na kababaihan. Ang reason po nila, the intention of the law was, karamihan po kasi na pag mas bata ka, mas konti po kasi binibigay na vaccine. Imbis po na nagiging 3 dose, nagiging 2 dosage lang muna po. So mas nakakatipid din tayo. Yes po. I see. Opo. Okay. Well, kasama din sa pagbibigay ng vaccine, so ito yung HPV vaccine. vaccination. Is this a one-time thing lang ba? One time or kumbaga pag nagpa-vaccinate ka? 2 po. 2 dose po. So that's 6 months po yung difference ang pagitan. po. Opo. So nagpa-vaccine kayo, punta kayo ng health center ngayon po. Pagpunta niyo po dyan, after 6 months, babalik ka, may card ka po, magpapa-vaccine ulit yung bata po. So what I mean to say is, kunyari, nagawa mo na yung round Yes. na yun, Okay you na po don't need yun. to come back kahit na 10 years later. Yes po. Opo. Oo. So hindi mapapatos yun. Hindi po. Pero yung hindi po lahat ng nagkakaroon ng cervical cancer is because of HPV or nako-cover po because I'm a living testimony rin po na nung bata ako, may HPV vaccine ako pero nagkaroon pa rin ako ng cervical cancer. Oo. So mas maganda pa rin po talaga yung regular check-up natin, yung screening natin at kailangan po rin regularly po talaga tinatanong natin, konti lang po may maramdaman ka, pumunta ka na kagad ng doktor. Ayun nga, pap smear. So ito, libre ba ito? Libre sa din Quezon po ang City? pap smear natin, 40 years old and above here in Quezon City po. Anong mga bagong inisyatiba ang nais niyong isagawa ngayong 2026 para mas mapalawak pa yung coverage natin ng screening at prevention services? Tuloy-tuloy pa rin yung information dissemination po natin and aside from mga binanggit ko kayo ng mga ordinansa, only in Quezon City, meron po tayong Quezon City Integrated Cancer Control Act. So this is a localized na nagawa po ng originally from yung national law nito as si Councilor Alfred Vargas po and then kami po nagko-proponent po kami. Dito naman po mas na-intensify here in Quezon City po siya. So meron po tayo niyan, isang local na covered po nito is yung pagtulong naman po doon sa mga pasyente na mismo. Lalong-lalo na po yung may mga, alam na nila na may cancer sila. So the patient navigator is there and then what they should do, what can they expect from the government, paano matutulungan sila at ano po yung mga pwede nilang gawin. Second po, tuloy-tuloy rin po yung
information dissemination namin sa lahat po ng eskwelahan. And doon po sa mga barangay po, lahat ng kababaihan po, binibigyan namin ng seminar po on a monthly basis. And of course po, yung aming po mga programa para po sa cervical cancer, tuloy-tuloy din po siya. Kanina off the air, we were talking about yung HPV, no? Na apparently, pati mga kalalakihan, pwede ring ma-infect nito? Opo, ang human papillomavirus po kasi talaga, hindi lang po siya ang symptom or yung mga nakikita sa kanya, hindi lang po for cervical cancer. Kaya nga po ang vaccination, pwede din po kahit lalaki magpa-vaccine. Para po talaga hindi po sila magkaroon ng HPV. So, meron ba? Nagpapabaksin ng mga kalalaki? Baka sabihin nila, ay, naku, pambabae lang yan. Meron din po, pero hindi po siya libre sa gobyerno po. And yun yung pangarap ko po. Pangarap ko sana dumating sa point po na kahit babae, lalaki, mabigyan na rin po ng libreng bakuna. Kasi sa ibang bansa po, ang target nila is zero cervical cancer. Kasi cervical cancer is the only cancer po na preventable. May mga bansa na po sa mundo na wala na pong cervical cancer. Pero dito sa Pilipinas po, malaki pa rin po. Second po siya na parang pinakamaraming namamatay sa Pilipinas na cancer is cervical cancer. And my dream po talaga is mag-focus ang DOH. Sana po ang national government natin na ma-prevent na po at saka mawala na at ma-zero out ng cervical cancer sa Pilipinas. So, dito sa local government, kailangan ba ng panibagong ordinansa para dyan? Ano pa ba yung mga ordinansang iniisip ninyo na pwedeng ipasa? Ito po, recently po, yung nagagawa po kami ng budget, we made sure po talaga na makabili pa rin po tayo ng mga HPV vaccines. And yun nga po, meron tayo dito sa Quezon City, only in Quezon City, yung comprehensive law for cervical cancer na ina-adapt na rin po na yung mga ibang cities po. Thankfully naman po talaga, nakita nila na maganda po yung feedback. So ngayon po, ina-adapt na rin po na iba't ibang city po ang comprehensive law for cervical cancer po natin. Oh, it's a comprehensive law. I see. So para lahat, no? Ay maka-avail nito. Nandito na po siya. Nakapasok na rin po talaga dyan yung tuwing kailan, paano gagawin sa screening, ano po yung how much budget po yung binibigay natin, mga programa, pasok na po siya dito. Yes, speaking of the budget, talagang mahirap din magkasakit ng cancer dahil dito sa mga chemotherapy, mga radiation treatments na hindi naman din mura, So meron bang suporta na naibibigay ang Quezon City government? Meron din po. Kaya po, syempre hindi naman namin kaya i-cover po lahat yan. Pero sa pakikipagtulungan po sa national government po, tinutulungan na po namin ng patient navigator po. How will they get po yung mga tulong? Tumutulong na po kami doon. Okay, paano naman sinusulong ang data collection sa mga resulta ng mga tests and screening na ginagawa natin, para mapag-aralan, may trend ba? Ano nga ba, umaakit ba? Bumababa ba ang trend sa lungsod? Thankfully po, dahil po sa ito pong nakaraan ay talagang nag-focus po tayo sa mga vaccination po. Nakita rin po namin na yung trend po kasi ng pagbaba, hindi po namin makita pa kasi napakarami pa po kasi talaga ng meron pong mga, or kulang na kulang po kasi tayo sa vaccines pa Pero sa tingin ko naman po, nakakatulong naman po yung mga programa po natin sa government po para mabawasan po ang cervical cancer. Pero nagpo-focus po kasi ang local government, specifically Quezon City po sa screening. Libreng screening po, libre po yung pagpapa-check up po nila. So I think doon naman po nakakatulong naman po tayo dyan. And of course, ang mga data na ito is nakukuha naman po ng mga barangay na po. Barangay. And naipapasok din ba ito sa national government? Para... Yes. Sa ngayon po kasi nag-data gathering pa lang po kami. So eventually po, nakuha na po namin ang lahat ng data, ipapasa na po sa national government po lahat yan. Okay. Paano naman nalalabanan yung mga misinformation and disinformation tungkol sa cervical cancer? Because syempre at HPV, kasi alam niyo naman, kuminsan ang mga marites, yun ang mga nauunang napapakinggan ng tao. So how do you combat that? Sa ngayon po, yung mga misinformation, ano lang po talaga yan Marami kami ang ginagawa po talaga namin is really the information dissemination What is cervical cancer? What is HPV? Nag-i-invite po ang local government po lagi ng mga doktor para magpaliwanag. And then, barangay community-based po yung ginagawa po namin na pagbaba. Hindi lang po sa barangay hall, kundi mismo po sa mga areas po talaga of concern. Bumababa po doon at sinasabi po sa kanila na ang mga anak nyo magpa-vaccine,
vaccine, ito yung mga dapat yung gawin, dapat huwag kayong matakot, magpa-check up. So it's really more on information dissemination po ang ginagawa po natin. So malaking inaasahan natin sa mga health workers, yung mga barangay health workers. DHW po. Yes, para sila naman mismo, no? Dahil sila yung babad sa komunidad eh. Opo, meron din po kaming training po para po sa mga barangay health workers po, para pag may nagtatanong po nagtatanong po about this, sila na rin po yung sumasagot. Ayun, okay. At mamaya pag-uusapan natin yung mga kababaihan na medyo ayaw pa po magpa-screen. Marami pa po tayong nais parating na mensahe po sa inyo at kaalaman sa pagbabalik po ng In Person. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Nagbabalik po ang In Person at kasama pa rin natin ngayong gabi si Quezon City Councilor Charm Ferrer. Ano ang mensahe mo or panghihikayat mo na pwedeng gawin sa mga kababaihan, lalo na yung mga dito sa Quezon City, tungkol sa kahalagahan nga ng screening at ng prevention ng cervical cancer at yung mga ayaw magpa-check up, magpa-test o magpa-screen? Para po sa mga kababaihan po natin, unahin ko na po na sabihin sa inyo na huwag po kayong matakot. Unang-una po, huwag po kayong matakot kasi ang namamatay sa cervical cancer ay yung mga untreated cancer or untreated cancer po. Pero kung matitreat naman, hahaba ang buhay nyo po. Pangalawa, huwag kayong matakot sa screening, hindi po siya masakit. Ngayon, kung let's say makita naman po na meron po kayong cancer or cervical cancer po mismo, nandito naman po ang ating gobyerno, specifically Quezon City po, para tumulong po sa inyo. And siguro pinaka-importante po na mensahe ko po sa inyo is kung meron po kayong mga anak 9 to 14 years old, huwag po kayong matakot na pa-vaksinan po sila. Diyan po kasi kami nakafocus ngayon na lahat po ng 9 to 14 years old na kababaihan magpa-HPV vaccine po para ma-prevent po natin at mawala na po ang cervical cancer dito sa Pilipinas. Okay. Alam natin na isa sa mga pangunahing sanhi ng cervical cancer ay ang human papilloma virus, di ba? Nabanggit mo itong HPV. Paano kaya maipapaliwanag ninyo at ng inyong opisina ang kahalagahan pa rin ng mga HPV vaccinations sa mga magulang at kabataan? Napaka-importante po nito kasi ito lang po, the only cancer na kayang i-prevent po is cervical cancer. Hindi po siya katulad ng iba po na by genes. Ito po kasi is transmitted po eh. So para po maprotektahan natin ang lahat po against HPV po, kailangan nila magkaroon ng vaccine. Ang maganda po sa atin, libre na ito pong binibigay. Ang kailangan na lang talaga, dalhin yung mga anak po nila sa mga community center po para magpa-vaccine. Oo. Yung mga nanay na takot sa mga side effects, meron bang baka in the future hindi na sila magdalang tao, hindi na magkaanak ng mga anak nila? Opo. Wala naman po ganung side effects. Siguro the worst lang po na side effect, yung takot lang yung nanginginig yung bata. Dahil syempre bata sila, ano ba to? Masakit ba to? Yung normal lang po na parang nagpa-COVID vaccine, ganun lang naman po ang gagawin sa kanila. Okay. Ang Quezon City government ay nagpapalakas at nagpalakas nga ng community-based cervical cancer awareness and screening program. Yes po. Okay. Pwede niyo bang ilahad sa amin kung ano yung mga serbisyo na libre o paano pa mas pinadali ito para sa mga Q citizens? Ayun.
sa pakipag-ugnayan po with DOH po, lahat po ng mga school-based po na vaccination, sumasama po ang Quezon City po at we make sure po na binibigyan namin ng tamang impormasyon po yung mga kabataan at kasama po yung mga magulang nila. Sinasabi po sa mga magulang po na huwag matakot ang mga kabataan magpa-vaccine, and aside from the schools po na yung belong po sa 9 to 14 po, sa community-based naman po, tinitrain po natin lahat ng mga BHW po at sinasabihan natin, meron po ng mga barangay kagawad on health na nagkakaroon din po ng mga trainings po at information dissemination sa kanila. What is cervical cancer? What is HPV? How can we prevent this? Aside from that, syempre po yung other cancer din po, like breast cancer, tinuturuan rin po sila na paano po ma-determine yung mga ganitong bagay. Nagkakaroon po ng magagandang training po tayo dito sa Quezon City. But people are, kumbaga, there is freedom, no? So, parents can say no. Mothers can say no kung ayaw nila para sa kanilang anak. Opo. Meron naman po silang sinasign po na waiver, may sinasign din po sila na mga for permission po para po ma-vaccinan po yung mga bata. Although it might be difficult to determine the exact number, ano, pero generally speaking, anong porsyento kaya ng mga kababaihan sa Quezon City ang naka-undergo o sumailalim sa cancer screening? Yan po hindi ko po mabibigay po na information sa ngayon, pero what I can tell you po is malaki po yung increase po. Nasa 300% po yung in-increase po ng mga nagpa-screening, and then sa vaccination po, malaki rin po yung jump po namin from the previous po na mga vaccinations po. May mga barangay ba na kailangan pa natin more push? Kunyari yung mga more depressed areas siguro? Opo. Or as compared to those who are more affluent, ano? Kasi pwede rin sabihin ng mga nandun sa mas malalaki gated subdivisions na meron naman silang capacity, meron silang mga OB-GYN, meron silang mga sariling doktor. So meron bang ganyang klaseng data? Sa ngayon po, hindi ko rin po masabi po yung data, pero 100% po, the information dissemination that we're giving po the depressed areas is comprehensive po. Nagpupunta po talaga tayo sa mga depressed area po para po magkaroon ng libre pong vaccination. Meron po kasing Quezon City bus na bumababa po. It's a cervical cancer and breast cancer screening bus na bumababa po sa mga depressed area, at doon na mismo sa bus po, nandun na rin mga doktor, doon po sila nagkakaroon po ng screening po mismo. So, kompleto sa facilities yung bus na yon. And siyempre, sanitized. Yes po, oo. Nagkakaroon muna ng 30 minutes po na seminar before po magkaroon po ng, and pumipirma po sila na mag-undergo po sila ng pap smear, mag-undergo po sila ng mga for cervical cancer screening. Doon na po yung ginagawa sa bus. Oo. Nabanggit mo sa akin na hindi naman sa pap smear takot, ano, pero dun sa resulta ng pap smear. Is that immediate? Within like so many minutes ba malalaman nila? Malalaman din po agad. Resulta? Karamihan po kasi ng example ko po sa isang barangay, sa 25 example ng mga population, 25 po na magka-try, isa o dalawa po nagpa-positive. So natatakot sila na baka mag-positive sila. Ang natatakot po sila, ano daw mangyayari kapag malaman nilang may cancer sila. Ang sinasabi naman namin, huwag kayong matakot dahil ang namamatay from untreated cancer. Mas magandang alam mo na para magkaroon na kaagad tayo ng treatments kaysa sa hindi tayo alam or yung hindi tayo aware kung ano meron ka. Oo, tapos goodbye na sa mundo kasi too late, ano? Opo. Pero alam mo, ganyan ang, I think, maraming mentality na ganyan among Filipinos, no? Na ayoko nang malaman. Baka ikaw mamatay ko pa kapag nalaman ko, di ba? So, yun ang kailangan siguro nating harapin kung paano natin ma-change yung thinking, ano, yung mindset natin mga Pilipino. Opo. Kasi po, isa pa po na gusto ko pong i-mention kasi sa cervical cancer po kasi, ang symptoms po naglalabasan ng pag-late stage na, hindi po sa early stage. Like what? Anong klaseng symptoms? Excessive bleeding, nakukulangan ka na sa dugo, sobra na, malaki po yung change yung sa jump po body. talaga sa body po talaga. So, pag nagkakaroon ka na ng mga
symptoms, ibig sabihin po nandun na kayo sa later stage na po ng cervical cancer. And yun yung unfortunately, hindi katulad po nila breast cancer po na may mga bukol na mararamdaman. Tayo wala namang pong bukol na mararamdaman. Wala bang pain sa tiyan o sa tagiliran? Wala po eh. Unless, yun nga po, pag meron na po tayo nararamdaman, usually po, later stage na po siya. Kaya kami sinasabi namin, meron o wala kang nararamdaman, magpa-test ka na. Magkaroon na kaagad po ng screening para mas magandang alam mo na wala ka or hindi ka prone sa cancer po. Ayan. So take advantage po ang mga, swerte mga taga Quezon City. Hopefully may mga ibang lungsod naman na meron ding kumbaga counterpart na measures or ordinances para sa pangangalaga pagdating sa cervical cancer. Okay, at marami pa tayong nice malaman ng pinaka nakikitang challenge o mabigat na challenge sa pagpapatupad ng mga programa at iba pa sa pagbabalik dito po sa In Person. Disaster Watch. Mga paalala habang lumilindol. Kapag lumilindol, mag-duck, cover, and hold. Maging mahinahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintayin matapos ang pagyanig. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas ng tahanan o gusali, umiwas sa mga poste, puno, at mga landslide-prone areas. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. Hanap mo ba ang mga usapang makabuluhan? Sa Straight Shot, bidang-bida ang inyong mga kwentong kakaiba. Samahan si Vina Araneta tuwing Sabado, alas 3:30 ng hapon. Diretsahang usapan para sa bayan. Straight Shot. Dito lang sa inyong PTV. Nagbabalik po ang In Person. Huling bahagi na po ngayong gabi at kasama natin si Quezon City Councilor for District 1. Ayan, Charm Ferrer. Ang PTV pala ay bahagi ng District 1. Okay. Alright, kanina nabitin yung tanong, ano ang pinaka nakikita ninyong challenge sa pagpapatupad ng mga programa ng local government? Lalo na kung may mga stigma o kaya may problema sa accessibility at yung health literacy ng mga kababayan natin. Ang palagay ko po, ang pinakamalaking challenge po talaga is yung pakipag-ugnayan po sa national government. Kasi we can only do as much. Ito lang po yung kumbaga sa budget constraint po rin tayo dahil ang gusto natin talaga, ako po, sana po, ang dream ko po talaga is dagdagan pa po ng national government ang budget ng DOH po, ang budget po for HPV vaccines. Kasi kukunti pa lang po ang nabibigyan ng vaccine. Kasi kung sana po lahat or nearly lahat po ng mga kabataan is mavaksinan po, malaking bagay po yan para ma-prevent ang cervical cancer. Pangalawa naman po, isang challenge pa is, yun nga, nabanggit nyo nga po yung stigma. That is why here in Quezon City, we also have the resolution number 9778, a resolution urging all barangays within Quezon City to encourage and promote HPV vaccination for children at their health centers. Yun lang po talaga, yung kakulangan pa rin po ng information, lalo-lalo po sa mga depressed areas natin na yung, kasi pag, alam niyo naman po kapag wala namang parang sa kanila, wala namang para saan ba yan? Baka mamaya masaktan lang yung bata or magkaroon pa ng side effect. Pero kung wala namang nangyayari, wala namang symptoms, wala namang, di naman nakakita ng anything, hindi na nila papavaccine yung bata. It's really information dissemination. Yan po yung mga challenge po namin na sana po, maganda nga po, meron po kayo ganito na sana po kahit sa media rin po, ma-mention din lagi po talaga na kaya po ma-prevent ang cervical cancer at kaya mawala ang cervical cancer here in the Philippines. O siguro isa rin, while you were talking, may naisip lang ako, no? Kasi baka pwedeng sabihin ng magulang, hindi naman sexually active ang anak ko.
no? So bakit parang baka ma-promote pa yung promiscuity or mas maging curious sila na they might experiment and di ba? May mga ganong klaseng thinking. How will you combat that? Yun nga po yung sinasabi namin mas maganda po na hindi pa sila sexually active, malayo pa sa pagiging sexually active po, is nagkakaroon na sila ng vaccination. Kasi hindi lang naman po, mahirap din po kasi na kapag active ka na, doon may nangyayari na or may mga symptoms na, doon lang natin siya kino-combat. Dapat ngayon pa lang, walayo pa yan, mawala na po itong HPV na to sa Pilipinas. And it will not cause any other kind of cancer, ha? Prevent mo nga yung cervical cancer, baka meron naman daw ibang uri. Ito ang mga narinig ko lang mga rason ng ilang mga magulang. Baka iba namang cancer ang mabuo dahil merong ibang pumasok na virus sa katawan ng tao. Kaya nga po ako, lagi namin sinasabi, tuwing po meron po kami mga information dissemination, nagsasama po kami ng mga doktor mismo para yung mga tanong po ng mga magulang, nandyan po yung mga doktor po natin para makasagot po sa kanila ng diretsyo po. Talagang information is also wealth, ano? As health is wealth, di ba? Okay, ano ang malaking epekto ng cervical cancer awareness campaign sa mga grupo ng kababaihan? Sila ba'y na-empower? Mas nagiging active ba din sila sa pagpopromote ng awareness nito sa kanilang kapwa kababaihan at mga komunidad? Yes po. Malaking tulong po to para po yung information dissemination, lalo-lalo po sa mga kababaihan natin kasi hindi na sila natatakot. Lalong-lalo na po yung sinabi ko nga po na meron tayong anti-bullying against cancer survivors, patients and the like po. Iniisip na po nila na, kasi dati natatakot sila, baka mabully Pero ngayon po, alam na po nila na may mga batas naman palang po protekta sa amin. Pwede natin pag-usapan ng normal lang po in public what is cervical cancer, what is HPV, what is, ano yung mga symptoms, ano yung mga pwedeng mangyari. Anytime po na pag-uusapan na po in public po siya. At aware naman ng ating mga kapulisan na may ganitong klaseng ordinansa, ano? Yes po, meron. Suportado nila. Yung violence against women and children, na pag-uusapan din yan dyan. Opo. Okay. Ano naman ang role ng Quezon City Council at mga health committees sa pag-aproba, pag-alok ng mga resources para sa cancer screening programs? Like what I said kanina po, meron po tayo yung ordinances po na ipasa, like Ordinance Number 3315, an ordinance ensuring the comprehensive protection and dignity for cancer patients, survivors, safeguarding against bullying and harassment. Meron po tayong Ordinance Number 3361, an ordinance establishing the comprehensive cervical cancer elimination program of Quezon City and for other purposes. We also have the Ordinance Number 3285 here in Quezon City, an ordinance establishing the Quezon City Integrated Cancer Control Program towards a whole government and whole of society approach to cancer control in city health system and for other purposes. And other ordinance and resolutions na napaka-active po ng city government po. And thankful po kami kay aming Mayor Joy Belmonte na gusto-gusto po talaga niya na mag-push pa po kami na mawala po talaga ang cervical cancer po. At kapag may ordinansa kasi, nakakapaglaan ng budget, di ba? Yes po. May suporta. Meron po. Kasi sa yung mga parang mga programs lang na walang batas o walang ordinansa, pwedeng, pag hindi na yun ang priority ng mga konsehal o ng local government, lumilipas, no? Hindi na siya mapapansin next time. Opo. Ito, ano po siya, ongoing na po at tuloy-tuloy na po siya. Kahit wala na po kami dito, tuloy-tuloy na rin po yung programa. So, pangmatagalan talaga ito. Okay, ano naman ang feedback na nakukuha ninyo mula sa mga health partners sa pagtutulungan ninyo sa kanila para sa cancer control at prevention? Naku, napakadami pong tumutulong sa amin. Example po si MSD. Lagi po sila nagbibigay po ng mga libreng awareness, nagbibigay po rin sila ng mga tumutulong po talaga. Marami pong mga non-government organization po na willing pong tumulong para rin po talaga to prevent na rin po talaga at saka magkaroon ng information dissemination. Kasi going back doon lang talaga pinaka-importante sa ngayon
information dissemination po talaga. What is cervical cancer and how do we prevent this? So in close communication kayo sa Philippine Cancer Society. Yes po, opo. Philippine Cancer Society rin po nagbigay sa atin ng mga awards kasi daw po only in Quezon City daw po talaga nakatutok ang mga tao po talaga sa cervical cancer. So maganda yung mga ugnayan na ginagawa ng Quezon City. Nagbibigay rin po sila ng mga suggestions. Sila po rin po ang nagbigay sa amin ng mga feedbacks po kung ano, during our public consultation, kung ano pa dapat ilagay po doon sa mga ordinances po natin. At going back to you, no, ano yung para sa iyo, sa sarili mo, anong pinakamahalagang aral na natutunan mo mula sa pagiging isang cancer warrior, I'll use that word warrior, na dala-dala ninyo ngayon sa paggawa ng mga polisiya at mga ordinansa? Ako sabi ko nga buhay pa ako and may will si Lord kung bakit ako nagka-cancer. At the start, I was asking myself, Lord, why? Bakit ako nagka-cancer? Para saan ito? Saan pupunta ang buhay ko after this? And bigla ako na-realize, I was just used as, ano po yan parang instrument of God para maging aware din po ako at matulungan ko yung mga kapwa ko po, mga warriors, survivors, and the like po, para po magkaroon din po talaga ng awareness din po talaga. And I think hanggat nabubuhay ako, I'll fight for the rights po ng mga warriors din po natin. Yes. And ano ang inyong pangarap para sa kalusugan ng mga kababaihan sa lungsod ng Quezon 5 years from now, lalo na pagdating sa cancer prevention at yung mga women's health services? Ang pangarap ko, ganun pa rin po, na sana po in 5 years or 10 years po talaga mawala na ang cervical cancer sa Pilipinas. And kaya po yan kung tututukan po natin, hindi po imposible. Kung yung mga ibang sakit po, hindi pwede pong mawala. Ito pong cervical cancer, naniniwala po ko, kaya natin ma-zero po talaga to. Ayan, at maraming salamat sa inyong oras, Councilor Charm Ferrer, at sa mga pagbabahagi ninyo ng mga mahalagang impormasyon tungkol sa cervical cancer at sa mga programa na hatid ng na pinangungunahan ng Quezon City Local Government. Thank you so much. Muli, ang ating pong panauhin, Quezon City Councilor Charm Ferrer. Health and wellness are foundations of every strong community. Sa ating kaalaman sa kalusugan, mahusay na serbisyo at access sa early detection services, maaari nating pigilan at mapagtagumpayan ang mga seryosong sakit na tumatama sa isang tao. Lives saved through prevention are lives thriving tomorrow. At yan po ang tunay na bukas sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan, matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.